boil ka ng egg, tapos magluto. Hihiwain mo ito ng pang-apat. So, ito na yung itsura, guys. Pangalawa, paghaluin mo yung third class na flour, yes, baking soda, magic syrup, at asin, at coloring food na color orange. So, lagyan mo ng tubig at saka pinaghaluin mo to. So, ito na yung itsura, guys. Malagkit na siya. Panghuli naman ay yung mantika. So, get started. Kuha ka ng harina. Mga ganito lang. At lagyan mo na iglay. Saka i-wrap mo ito ng ganyan. Saka mo ito ilagay sa para i-fry. So, ganyan lang ito. Hindi lang. Baliin mo na yung kwek-kwek para hindi siya masunog. Ang ganyan. Pag natigas na yung kabila, ang ganyan. Tigas na siya. So, nag-orange na siya. Tama yan. Yung itsura, guys. Pagkatapos yan ay buha ka na ito parang mo yung sweat parang hindi masayang yung mga na ito. Lalagyan ng ating suka. So, ito yung suka, guys. So, ito yung partner ng suka. Suka at ketchup. So, ito na ating finished product na kwek-kwek. Saka na natin ito ilagay sa labas. So, yung cellophane.